Pakawalan natin dalawang YB guys. Yung pares nitong puti. Pakawalan ko na din. Let's go. Pakawalan ko na rin. Tignan natin kung babalik. Kung dalawa sila nakalabas. Tignan natin kung ano na. Pwede nang bitawan ba. Tignan natin. Ano, wag pumitik. Baka pumitik eh. Nalabas. Ayun, nalabas na siya. Up. Ayun. Naanap niya na yung puti. Ano, wag sila pumitik guys. Ayun na, kasama na sila. First time yan. First time na magkasama sila sa labas. Nakabahan ako, baka pumitik eh. Kasama na sila. Magpasaway na. Ako saan pumunta, tapos di na umuwi. Tuwan-tuwa. Balik kaya ito. Yung isa. Leto na sila. Yung dagat na lang yung kulang. Pakawalan natin yung dagat.